Today is already Sunday and supposedly ang original plan namin is magsa-sunrise kami and breakfast dun sa beach sa may Fort Ilocania, pero nalate ako ng gising. It's because late ako naka-uwi kagabi. I'm with my high school friends. I had a bonding with them. So, sinulit ko na yung time. Kahit medyo matagal pa naman ako na magsistay dito sa Ilocos. Pero bihira lang din kasi sila mag-set dito sa Ilocos, yung mga high school friends ko. Kasi lahat busy, guys. And right now, papunta kami ngayon sa Batak to buy some stuff like meat, mga veggies, ganyan. Kasi yung palengke dito sa amin, dito sa San Nicolas is close ba, Daddy Han? Maraming kaso. Okay. So, ayaw muna namin mamalengke dito sa San Nicolas, dito sa amin, dito sa bayan namin because ang daming positive cases daw dun sa may market. So, iwas muna kami, guys. Dadayo muna kami sa ibang bayan para mamalengke. Meron akong kakwento, guys. It's a funny story. So, kakamadali ko kasi ang dala ng nanay ko kaninang nagbibihis ako. Ayan, hindi ko na-check na baliktad yung damit ko. Ayan yung etiketa niya. Kaya sabi ko, bakit parang ang kate ng front part? Pero, hindi na lang, hindi masyadong halata. So, oh my God. First time ko to magsuot ng baliktad. Lumabas na baliktad yung damit. Dito man pala pansit nga presko. Ano? Mesa lang? Ano ba? Mesa kilo. Mesa kilo po. 30 po po. Mga namay. Makalakas laos na lang. Nakablaw ko na. Dapan mo Ano, dagita na chop or aga-sorted kayo? Na-chop salad. Ma'am, ito yun. Or ano? Dito yung isa no? Cabbage. Ano ba? Awan ijay balay. Ma'am, anapay? Dito mang may yellow dito. Dito. Ano? Ha? 87, sir. Ito lahat ng napamalengke namin, guys. Supposedly, bibili pa kami ng mga seafood and then even buko, pero hindi na namin kayang bitbitin kasi ito yung mistake namin. If ever napupunta kami dapat ng palengke and balak namin mamalengke talaga ng madami, dapat meron kaming cart para hindi kami mahirapan sa pagbibitbit. Parang feeling ko nagbuhat ako ng dumbbell and napag-workout ako nang wala sa oras. Ha? Kita nyo naman yung pawis ko, guys. Oras ako na pero may binit ko. Ang bigat ng binitbit namin. Mga manamatang kilo amin Oo, manutagiro daw. Bulalo, ano pa? Magigay. Kasi bumili kami ng pangbulalo. Tapos ilang kilo din. Manong kilo dati karnet baka? Mesa? May sa tayo paksiw. May Dua pangpaksiw. dete ribs. 2 kilo ng ribs. So, ilang kilo na yan, guys. Tapos yung mga gulay pa namin, tsaka prutas. Nag-workout na nga, di na oras. So, kung si mami yung kasama namin today, na namalengke, wala, bumigay na yon. Nakaka-overwhelm mamalengke dito sa Batak. And first time ko na ma-check yung palengke nila dito kasi ang lawak, guys. Parang hindi mo alam kung ano yung pupuntahan mo at bibilhin sa dami ng vendor.
Look at my mama, pinag-arjun kan ma. Ana. Si ka magmamay. Ang pinaka-shades ka. Ang pinaka-backless ka. Pakitang talikod mo Pakita mo, side. Nag-arjun to, bakit mo daddy? Sika nga ro, gloko. Normal kanyak, dito yung kanyak nga rod ni. As usual, kitang-kita nyo na naman, bihis na naman ako guys. And even si mommy may pa-backless because today we are going to Fort Ilocanja to catch the sunset. Ito yung picnic setup. So, for our food, we have creamy spinach pizza. Ito yung binake ko kagabi. And then, we have pancit. And then, yung boiled saging. And then, yung famous chichacorn ng Ilocos. And of course, to pair our pizza, meron kaming wine. Ala po, kasta kayo dagdadate kayo ma? Kasta kayo dagdadate kayo? Bagman takas na kanya nagde-date. Siyak daddy, anak pa kaya't payagan nag-date. Ang mana. Daddy. Bakit ang loko? Sumayatan. Ano nung ako, no? Aday ang amok kanya. Ano no? Awamit mga yatin ka. Nagbastusan ka nga tao. Ano na, kaya dati. Look at my beach chair guys. Ito yung pagbudo ni Tita Tinjing. Nabili ko to sa Shopee for only 349 pesos. Not bad. Because this is for adults. So merong mas mura. Which is yung pang kids. 300 yata yun I think. If I'm not mistaken. Pero itong pang adults na yung kinuha namin syempre. Para sure na matibay siya. And kaya niya yung weight namin.